Yan, darating lang ng package ni Aljo na dapat kahapon, hindi pa ano kahapon. Disinfect ko muna. Tingnan natin Jo kung nabobos ka o hindi. Yan. So yan, dito dahan-dahan ating buksan. Parang maganda dito ah. So ba? Mo no. So yan. Oh shit. Ganda ng pagkakabalot. Ayan. Sapat. Ang ganda ng tablet. Ang ganda ng case oh. Ito yung tablet. Anjo. Sabi muna natin. And yun. Ayun. Tama ba? Orientation ko. Ito. Lain na natin. Wow. May tempered na ba? Ang wala pa. Holy shit, ang laki. Ang ganda. Yan, meron siyang ito, yung sa dock niya kapag nag-keyboard ka ata. Ito, hindi ko alam yung speaker, itong dalawang butas. Tapos ito sa taas, may headphone jack and speaker. Sa kabilang gilid, speaker din. Tapos Type-C na rin siya. Oh. Natin kung may battery. Yun, nag-vibrate. Uy, ganda. Dahil siguro kabit ko na yung tempered muna eh. So, United States na lang. Agree. Ito pala yung tempered niya. Buksan na rin natin. Wow. Yeah, sabi ko muna to. Natin yung so yan yung tempered joke. Set natin yung date 11/27. Date ngayon is July 24. GMT plus 8 tayo. Ay. Init. So far, ang laki. Ang laki niya.
napakalaki base. Laki nyo. Testing muna natin itong tempered ni Arjo. Fit nga ba? Uy, saktong-sakto, Jo ah. Kailangan mo nang linisin to. Tape natin yung magiging hinge sa pagkakabit ng itong tempered glass. Yan. May hinge na siya. So, gawin naman natin. Linisin muna. Excess dirt. This is it. Arjo. So far, so good. Ibubbles pa sa gitna. Paano ko ito tatanggalin? Kailangan siyang mausad.
Naku, di ko matanggal yung bubbles, Jo. Bahala na. At least konting bubbles na lang. So yan, malupit. Natin camera, Jo. Wow. Ano yung switch? Medyo hindi ganun kaganda yung camera, pero since panggiking mo siya lang, ang importante is ito. Tagalin na nga natin itong tape. May bubbles, Jo, dito sa konti ng gitna eh. Hindi ko na matanggal eh. Hindi ko palang tanggalin, baka kasi mamaya madisgrasya pa. Hindi naman siya nakaka-sira. Nakaka-ano pala. Hindi siya nakaka-disturb. Ayun. Kaya na natin tong case naman. Uy, ganda ng case. May crumbs pa. Oh. Yan, mga magasgas. Yun, fit. Ano pa? Dry. Auto-on siya kapag binuklat mo. Ang laki. Ang tablet nito, Jo. Putik. Ganda mag-drawing dito. Ang version Android niya. Laki masyado. So, yan. Teka. Tingnan pala natin ibang laman ng box dyan. SIM ejector. Pero wala naman siya SIM eh. Ay, SIM ejector. Wi-Fi lang. Wi-Fi model lang to. Ba't need ng SIM ejector? Wala naman tong SIM. Yun. Tapos ito. Charger niya. Type C. Tapos ito, charger niya rin. Hindi ko alam kung ilang watts. 40 volts. 2 amps. 10 watts. Yun. After diba? Wala. Wala nang ibang laman. Yun lang. Okay na. So, ayan, Jo. Ito nga yung tablet niya, Jo. And laki. Laki sobra. Kasi phone ko isa. So, malaki siya. Laki. So, ulit to.